Good morning. Ito na kami guys, kilaan. Grabing traffic sa Rojas Boulevard. Kaloka. Ayun sila Jane. Nauna na. Magkikita na lang daw ata sa NLEX. Dito ang hirap. Ay bebe. Wala pa kaming breakfast ha. Late kami nagising. Nag-alarm kami ng 5. Nagising kami 6:30. So diba naman? Makakaloko. Lapit na. Konting kembot na lang. Nahanap na ako ni Anne. Sana daw kami. Gutom na yung bata. Ayan kasi late tayo nagising eh. Ayan, dito na kami guys. Kayo kasi nila yung pinto matutulog na sana ko. Paano nilak? Kailan? Nakalak ba yun? Kaya mo na. Atay na lang namin sila ang bumaba. Tapos sinutusan ko madali si Froggy. Bumili muna sana sa minis. Dapat nagugutom na rin ako. Kumukulo na yung tiyan ko. Tayo ka nga dyan. Para kang ano. Oo nga, nagbuhay-bili na si dati mo. Kaya bit-bit namin. Pink. Ayaw bit-bitin ni Froggy. Pink daw eh. Tapos yung mga lulutuin. Recado. Hindi na dinala yung ano, yung boat. Ang bigat eh. Hot mama. Woohoo! Stop over dito sa ano. Sa may kawayan. Hindi na sila Jay eh. Ito na yung kotse nila. Doon na yata sila sa ano, loob. Kakain lang kami guys at hindi kami hindi kami nagsipag-almusal. Si Ann nga ano eh. Masakit daw yung ulo. Need kumain para ano, maka-take ng gamot. Doon tayo na. Yan, KFC muna kami guys. Kain na muna. Kain na muna. Kain na muna. Kain na muna. Yes. Ay. Sorry. Kami ba to? Oh, si Dalton yan. Hi DM. Teaming tayo, teaming. Ay. Yung si mama. Ali? Maliit ki mama? Ay, patingin. Oo. Ay, wala. Ay, wala. Hindi mo ginagamit yung nakaiyak mo. Ang bigat. Ang bigat. Hindi ba kapag matagal? Kain tayo guys. Daldal ni ano? Ni DM. Wala kami eh. Diary? Jollibee. Okay, Jollibee. Ako diary eh. Kain. Jollibee. Sarap niyan, baby Ju. Sarap, baby Ju. Ikaw, Jay. Hello, gustong-gusto sa ninong mo. Hello. Enjoy siya oh. Naanto ka ba? Anong kinain ni Ju? Anong kinain ng Ju na yan? Anong kinain ng baby Ju na yan? Hi guys! Hey guys! Busog na ako guys! Busog na ako guys! Antok na ako ulit guys! Naku po! Pisngi mo! Oo! Sakit sa pangano! Lapit na sa katotohanan. Oh, lapit na. Yes. Ang baby namin. Oh. Tulog ah. Wala talaga. Huwag istorbohin. Gisingin nyo ko pag nandun na. Nasonan sila no? Na Dalton. Minsan nawawala yan. Minsan. Grabe lang eh. Ayaw niya mag-drive. Ayaw niya. Kasi bigla na lang nawawala eh. Hindi siya masyadong hyper. Oo.
Andun nga pala si, si Froggy. Pinalipat na. Sino na nagpalipas? Yan lang yung mahirap eh. Walang sisihan. Pinalayas ka dito. Dong ka, ano ka? Nangis mo na, no? Grabe siya. Ayan, may nakikita na kaming tubig. Nakikita pala. Ay, nako. Ipadaw natin yun sa kabilang bundok. Oo nga, ayan pala. Uy, ikot pa, kalurks. Babalik, mali. Oo, kaya naman naman una. Diba? Gawin mo nga. Wala na. Okay, lapit na. Wala. Wala na nga eh. Dead end. How could this be a dead end? Hindi ba dead end yun? Ito tayo. We're here na. Ito muna. Ito muna. Naantay pa namin yung kapatid ni, ni Ann. Isa pa. Isa pa. Oh, ito. Hangin. Hi, DM. Oh, tama, DM. Mainit pa. Maya kayo maglalakad pag ano na. DM, patingin na hawak mo. DM, ano yan? Fire truck. Dito fire truck yun sa ano to, lightning McQueen. Saka to. Ah, okay. Kahit yan. Killers. O, ayan yun na. Pangalan niya Makkel. Makkel. Makil. Lighting makul. Makoy. Ito kanina pa to. Hindi pa rin ubos ni Joy. Layo-layo na biniyahin namin eh. Yung pa rin. Umutot ka na rito. O nakautot ka na. Ako kanina sa kotse. Pururot ba? Why shoot? Baba na. Dali mo yung bag. Yung bag dalhin mo na. Nanginain na ng chocolate. Alam mo ba ano? Yung baby ka pa daw, ayaw mo pa daw ng kulambo. Tapos bigla ka daw, Hi! mami ng kulambo. Dalhin mo please. May bibit-bitin pa ako daw yung mga damit natin. Natatawa sa akin, ma. Natatawa sa akin. Baby Jude! Pag may nagalo. Tsambahan lang kasi yung panguhuli. Let's go. Baby, wag mo ano ayusin mo naman yung pagdala. May manok Huto. Init. Bilisan mo anak. Magtitiming tayo, DM. Ayan pala. Uy, oh, may aso. Ay, may doggy. Libreng aso. May libreng aso. Aray. Ano, sandali. Hi, doggy. Hello. Uy, di pa tayo kilala niya, no? Tinamis din niya. Mainit kasi. Yan, sa back na kami. Dumaan. Init doon sa harap eh. Oop! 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 Oh, sabi ko sa'yo eh. Wow, ang ganda. Oh, welcome to La Playa. Ayan, swimming pool oh. Goro na kayo. Yes! Excited na. May chinelas ko. Yes. Yung meron pa. House tour. Pinto. Main door. Paano? Dapat dito ko galing, Mami. Dito ko galing. Sige. House tour ka. Swimming ka na? Oh, house tour daw. Welcome. Si Madam Ann. Hi, Madam. Hi, Baby Ju. Ayan po, ang aming living room. Diyos ko, bihis na daw agad, oh. Pupunta taas. Akit tayo.
Mamaya na yung kitchen, guys. Akit muna kami ni Joy. Oy, DM, wag lang. Makapagla. Later, anak, pahinga ka muna. Galing tayong biyahe. Oh, may 3 kwarto. Second floor eh. Second floor. Ay, wow! Bonggay! Yung isang room pala dun, fan. Ay, fan lang. Oh. Ay, tama. Hindi lahat aircon? Di ba pwede iipat na lang yung kama? Uy, kasi Kung saan yung mas malaki? Second, second door. Second door. may swimming na kami. Second room. Yan. Lamig, sarap. Naku! Mamaya ng swimming. Ang kulit nito mga to. Sarap pagkukurutin eh. Pwede ba? Nagtutour pa nga eh. DM, wait lang, DM. Hindi pala lahat aircon. Ay, sa baba may ano. Yung sa baba ang fan lang. Okay. Ba't ganun? Fan lang. Hindi sinabi. Siksikan na lang tayo sa isang kwarto. Kung ano, tayo mo lang hindi. Para itaas mo. Oo. Ang lamig patambay. Sarap dito. Hey guys. Ayan, dito na kami. Bongga. Extend na, extend. Wala pa nga. Extend na agad. Ang layo nga. Pwede dito. Ay, ganda. Wow! Wow! Wow, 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 wow! Wow! Hindi na nagpaawat, oh. Diyos ko. Init-init pa eh. Luto tayo? Magluto na tayo. Dito na yung ano, batid ni Ann. Kasunod lang namin. Hi, Gianna! Hi! Pretty naman! Wow! Lutuan time. Yan, lutuin ko na yung ano, yung... Tira mo tong ano ko. Ice candy for sale! Graham's Fair. Kunyari magba. Sige, bentahan mo sila, Joy. Ayan. Ito yung gata. Tapos, bawang sibuyas. Pero ito hindi kasama. Nagdala lang din ako. Dapat pala nagdala ako eh, no? Para nilagay lang natin sa freezer. Tinatanong ko si Joy kung gaano ka-extend. Ito pala si Ann. Gaano ka ano, Ann? Gaano ka anghang ang gusto niyo? Iintagdagan pa natin yung init, di ba? Kulang kasi yung init. Parang hindi mo na ako pinagpapawisan. Yung tiba hindi makakain eh, no? O yung ano natin baka kulang yun. Kasya kaya yan? Kulang nga yan. Ayoko. Dagdag na lang. Oo. Sabi ko na dapat tunukin mo. Busy. Roti with burgers at Burger. Rotis with burgers. Busy sa paglilinis. Mahilig ba kayo sa mani? Ay, oo. Naman. Linis niya yung vape. Virgin. Eh, no? Virgin naman eh. Virgin. Migil ka nga. Yung mga bagets, oh. Yung pawat. Yeah. No. There's something wrong. Balik ka nga ng ano, Ring. ring. Ayun o. It's ka rin. Sige, ikot mo. Hindi. Tapos na. Simmer na lang, guys. And tapos na ang aking Bicol Express. Ayan, hindi ko masyadong nilagyan ng sili at baka hindi na makain. Pero, pag sinabing Bicol Express is talagang bulkan. Alam niyo yun, parang pinatubo yung ano yung anghang niya. Ayun, tapos ano na lang, ito, para sa mga bagets. Ayan, nagsiswimming, magugutom yan. And then ito, aadobohin daw ni Joy sa kamatis. Tapos, ayan na yung sinaing.
Mukulo-kulo na. Timpla na ng juice si Madam Joy para sa mga bagets. And yun lang. Sa'yo, kung pwede na nga lang kung pwede lang 1 week kami dito, why not? Diba? Kasi yung mga trabaho na abroad. Okay na at least natuloy din yung ano namin. Yung matagal na pinagplanuhan na bakasyon. Ayan. Palalabasin lang natin yung mantika, guys. Kaya na nga lumalabas na talaga siya. Ayan, pero mas masarap yan para kahit may matira kinabukasan, pwede pang kainin. Bango. Taste test. Ano ba yan? May ano pa eh. Hipan mo muna. Hindi yan itong ano. Sabi ko hipan mo eh. Yung anghang. Okay na? Ayan na guys, so nagano na, mantika na talaga siya ng bonggang-bongga. Oh. Ayan, kaya hindi ako nagigisa sa ano sa Bicol Express eh. Talagang diretso na, oh, para lutong-luto yung ano yung gata. Ayan. Kasi pag ginisa nyo pa yan, another ano yung oil na naman. So, ayan. Sarap. Tumikim na nga yung mga daddies eh. Next is Joy. Yung kanyang chicken. Adobo. May kamatis. Chicken sa adobo sa kamatis. Next dish, pansit. Mickey. Ayan. Ito na yung broth. Tapos ito yung meat. Nihimay ko lang. O, diba? Chef Joy and Chef Muffy in the house. Tapos luto na yung ano niya. Yung adobo na may kamatis. Or kinamatis ang adobo. Ayun. Sarap oh. Yummer slow. Niluluto na namin lahat para ano. Para hindi ko pala naibaba. Niluluto na namin lahat para mamaya ano na kami. Ano ba yung tsura mo na? Swimming na lang din kami. Magutom kami. Ready ng pagkain. Kain! Naku po. Patay oh. Pinitsura na. Nag-Instagram na. Ayan si Ann. Tulog ata. Pinatukuwi. Walang sumasagot. Kulang daw kasi siya sa tulog eh. So baka mamaya na lang. Ayan pa sila. JJ. Tapos yung ate ni Ann. Mamaya na daw. Kain. Una na tayo. Kain na. Kasama pala kami ni Joy sa ano. Sa isang nabukas ko sayang ang aircon. Lumalabas. Dito kami. Sa Masters. Yes! Opo. Lamig. Sarap. Ayun. Oo nga. Ayun o. Sarap. Hi. Bis na kami para makalangoy na. Kasi bukas. Tapos ng kaligayahan. Palit lang ng ano. Panligo. Grabe busog ko. Joy. Oo. Tingnan yun. Laki-laki lang siya namin o. Food trip yung ipinunta namin dito. Na DM. Ayun na. Yung two-piece ni Joy. Ayun na. Joke lang yun. Joke lang pala. Ang cute niya pala, Joy, oh. May ilaw siya. Oo. Pero tingnan niyo naman yung swimming pool, oh. Grabe mga bagets kanina. Ayan, nandun na sila sa ano. Hi! Ayan si Ann. Ay, huwag mo tayo mag-ano. Tagal na natin tsinelas. Maanoan eh. Pag dito, dude! Sexy! Ay, laylang gan. Punta kami sa beach. Beach mismo. Handa na sila. Nagiinom na sila frog. Ay, ang sarap. Oh my gosh. Bangka tayo bukas. O, sunset na. Oh, ang ganda. Oh. Wow. Hindi yan moon. San pa yan? Binibideo na tayo ni Ann. Binablog na tayo. Ay, ayan ang baby Jew. Oo nga eh.
Hi, baby Ju! Oh my gosh, so kagigil! Kagigil! Ang yung goggles ko, hindi makita ang fascinating view. Hindi mo naman sinabi ito naman. Ha? Sige! Diyos ko. Sa bahay, wala na kabukas. Oo. Yung TV. Tiga tayo. Ayun na sila oh. Nag-swimming na. Wait lang. Jo-join kami ni Daddy. Macho! Woo! Ang gandang, peaceful. Yung alon lang ang ano maririnig mo. Oh my gosh. Sarap magbakasyon. Yan nga lang. Overnight lang. Ayan. Ayan ang pinag-stayan namin. Duplex. May 4 na room. Ayan. Napakita ko naman na kanina eh. So, yun. Ang ganda naman dyan. Wow. Wala. Pagod na yung kulo kayo. Nanginginain na lang ng mansanas. Load TV. Iba yun pa. Tapos nag-iihaw-ihaw na doon. Yay! Night miming. Yes, my love. Yup. Ewan ko. Kung may dala doon ah. Ihaw. Yun o. Pango. Tingnan nyo kung okay na yun. Ito. Hindi dadagdagan ko. Nasusunog kasi asukan. Tingin Daddy. What? Patikim. So, wala tayong pork, pero this looks yummy. Yummers na. Amoy pa lang yung masarap na. Check it out. Yes, yo. Sarap. Tapos na. Hindi sunog, hindi ano. Hindi, tama. Parang ano, parang... Yung itim, okay lang. Actually, hindi naman mapait yung itim. Hindi mapait na. Asukal kasi yan. Oo, okay. Kaya hindi ko masyadong sinasabi. Kaya nasusunog. Ay, anong meeting yan? Bubuhatin niyo ba? Sarap eh. Baked Kaya talong baked and baked tahong. tahong. Baked talong and baked tahong. Bula-bula pa. Nome. Baked tahong.